Ang pagsusuka ng dugo ay maaaring sanhinang talamak na pagkabigo sa atay. Aspirin, mga benign tumor ng tiyan o esophagus, cirrhosis pagkapilat sa atay, mga depekto sa mga daluyan ng dugo sa gastrointestinal tract. Ang sugat ni Julefoy, isang art area na nakausli sa dingding ng tiyan. Duodenitis pamamaga sa unang bahagi ng maliit na bituka. Cancer sa esophageal. Esophageal varices pinalaki ang mga ugat sa esophagus. Esophagitis pamamaga ng esophagus. Gastric erosions pagkasira ng tissue na nakatakip sa chan dahil sa H. pylori, non-steroidal anti-inflammatory medication, NSAIDs, o iba pang mga gamot. Gastric varices pinalaki ang mga ugat sa tiyan dahil sa liver failure o portal hypertension. Gastritis pamamaga ng lining ng tiyan. Gastropathy pagdurugo dahil sa lumawak na mga daluyan ng dugo sa lining ng tiyan. Mallory Weiss tear punit sa esophagus na nauugnay sa pressure na dulot ng pagsusuka o pag-ubo. Mga non-steroidal na anti-inflammatory na gamot. Cancer sa lapay pancreatitis, peptic ulcer, portal hypertension, mataas na presyon ng dugo sa portal vein, matagal o malakas na pagsusuka, cancer sa chan. Ang pagsusuka ng dugo, hematemesis, ay maaring senyales ng isang seryosong problema. Kung ikaw o isang taong kasama mo ay nanghihina, nanghihina o sa anumang paraan na masama ang pakiramdam, nasamuka ng kaunting dugo, dapat kang pumunta sa ospital. Ang pagsusuka mismo ay malamang na hindi magdulot ng kamatayan, ngunit ang matinding pagkawala ng dugo ay maaari. Kung marami kang pagdurugo, nanganganib kang magkaroon ng hypovolemic shock, na maaaring magdulot ng pagkabigo ng organ at kamatayan. Sa kabutihang palad, ito ay isang bihirang kaganapan. Ngunit kung ikaw ay nagsusuka ng maraming dugo, dapat kang magpagamot kaagad. Ang ibig sabihin ng hematemesis ay pagsusuka ng dugo. Ito ay isang napakaseryosong sintomas. Karaniwang nangangahulugan ito na mayroon kang pagdurugo sa iyong upper gait track. Ang panloob na pagdurugo ay maaaring maging isang emergency. Ano ang hematemesis? Ang ibig sabihin ng hematemesis ay pagsusuka ng dugo. Maaari kang magsuka ng dugo kasama ng iyong tiyan, o dugo lamang. Maaring ito ay sariwa at matengkad na pula, o mas matanda, mas maitim at namumuo, tulad ng mga hiliingan ng kape. Ang hematesis ay isang tanda ng panloob na pagdurugo mula sa itaas na bahagi ng iyong digestive tract ang esophagus, chan at unang bahagi ng iyong maliit na bituka na tinatawag na duodenum. Kung ikaw ay nagsusuka ng dugo, dapat kang humingi ng medikal na atensyon kaagad. Napaka-seryoso ba ng pagsusuka ng dugo? Maraming posibleng dahilan ng dugo sa iyong pagsusuka. Ang ilan ay napaka-seryoso. Hindi masasabi ng mga tagapagbigay ng pangangalagang pangkalusugan kung gaano ito kaseryoso hanggang sa maimbestigahan nila at masuri ang dahilan. Para sa kadahilan ng ito, tinatrato ng mga tagapagbigay ng pangangalagang pangkalusugan ang lahat ng kaso ng hemetemesis bilang mga emerhensya hanggat hindi nila nalalaman, at dapat ka rin. Normal ba ang kaunting dugo sa suka? Ang dugo sa iyong suka ay hindi kailanman normal. Ang isang maliit na halaga ay maaring magpahiwatig ng isang mas kaaya-ayang dahilan. Halimbawa, Maari kang makakita ng kaunting dugo sa iyong pagsusuka dahil lamang sa trauma ng pagsusuka. Ngunit marami pang ibang dahilan kung bakit maaaring mangyari ang hematemesis. Mahalagang tawagan ang iyong tagapagbigay ng pangangalagang pangkalusugan kung nagsusuka ka ng dugo. Maari bang maging sanhi ng kamatayan ang pagsusuka ng dugo? Ang pagsusuka mismo ay malamang na hindi magdulot ng kamatayan, ngunit malubhang pagkawala ng dugo ay maaari. Kung marami kang pagdurugo, nanganganib kang mapunta sa hypovolemic shock, na maaaring magdulot ng organ failure at kamatayan. Sa kabutihang palad, ito ay isang bihirang kaganapan. Ngunit kung ikaw ay nagsusuka ng maraming dugo, dapat kang magpagamot ka agad. Maaaring kailanganin mo ng paggamot na higit pa sa paghinto ng pagdurugo. Ano ang ibig sabihin kung samukha ka ng dugo? Sa pangkalahatan, ang pagsusuka ng dugo ay isang senyales ng pagdurugo sa loob ng iyong upper gi tract. Kasama sa iyong upper gi ang iyong esophagus, chan at duodenum. Posibleng ka ng dugo kung nilunok mo ito dahil sa pagdurugo ng ilong o pagdurugo sa bibig. Ngunit kung hindi ka nakalunok ng dugo, ito ay nagmumula sa loob ng iyong upper digestive system. Ang maliwanag na pulang dugo ay sariwa at nagpapahiwatig ng aktibong pagdurugo na maaaring mas mabigat at mas apurahan. Coffee ground vomit, dugo na mukhang kayumanggi at bukol, ay mas lumang dugo. Ito ay maaaring magpahiwatig ng mas mabagal na pagdurugo o isa na tumigil karaniwang nangangailangan ng malaking dami ng pagdurugo upang matrigger ang pagsusuka. Ano ang mga posibleng sanhi ng hematemesis? Ang mga kondisyon na kadalasang nagiging sanhi ng hematemesis ay kinabibilangan ng mga ulcer na dumudugo. Ang peptic ulcer ay isang bukas na sugat sa iyong tiyan o duodenum. Madalas itong sanhi ng isang impeksyon sa bakterya, o ng regular na paggamit ng mga NSAID o aspirin. Talamak na pamamaga, ang pamamaga ng iyong esophagus o lining ng nchan ay maaaring magdulot ng pagdurugo mula sa mga art area sa ilalim. Ang labis na paggamit ng alak, aspirin at mga NSAID at malubhang acid reflux ay mga karaniwang sanhi. Pinalaki ang mga daluyan ng dugo na pumuputok, ang portal hypertension. Bunga ng cirrhosis ay nagdudulot ng pagtaas ng presyon sa iyong mga ugat sa chan. Maari itong humantong sa paglaki ng mga ugat sa iyong esophagus at chan, na ginagawa itong marupok at madaling masira. Ang pagdurugo mula sa mga varices na ito ay maaaring maging lubhang malubha. Talamak na pancreatitis ang pangmatagalang pancreatitis ay maaaring makapinsala sa mga daluyan ng dugo na nakapalibot sa iyong pancreas, na humahantong sa pagkalagot at pagdurugo. Ang dugo ay maaaring maglakbay sa iyong duodenum. Ang iba pang posibleng dahilan ay kinabibilangan ng traumatikong pinsala. Ang isang direkta, mapurol na pinsala sa iyong tiyan o esophagus ay maaaring magdulot ng matinding pagdurugo sa loob. Ang mga panloob na pinsala ay maaari ding bihirang mangyari bilang resulta ng mga medikal na pamamaraan. Mallory Weiss Syndrome Ang Mallory Weiss tear ay isang punit sa iyong esophagus na dulot ng marahas na pagsusuka. Karaniwan itong nangyayari pagkatapos uminom ng labis na alak. Mga tumor Ang parehong banayn at malignant na mga tumor ay maaaring gamyugo. Ang isang dumudugong tumor ay kailangang masuri para sa kanser ng tiyan, esophagus o pancreas. Ang angiodysplasias. Ito ay mga abnormal na daluyan ng dugo sa ibabaw na maaaring magdulot ng pagdurugo mula sa iyong tiyan at bituka. Maaari bang gumaling ang hematemesis? Maaaring ihinto ng mga tagapagbigay ng pangangalagang pangkalusugan ng aktibong panloob na pagdurugo sa maraming paraan. Ito ang kanilang unang alalahanin kapag ikaw ay nagsusuka ng dugo, gayon pa man kung ang iyong pagdurugo ay sanhi ng isang malalang kondisyon, maaaring mas mahirap pagalingin iyon. Posibleng magkaroon ng paulit-ulit na hemetemesis kung hindi maayos ang pinagbabatayan na kondisyon. Paano ginagamot ang hemetemesis? Ang hematesis ay palaging itinuturing bilang isang emergency. Kapag dumating ka, Susuriin ang iyong pangkat ng pangangalagang pangkalusugan ang iyong kalagayan upang malaman kung anong uri ng agarang suporta ang kailangan mo. Kung magpakita ka ng mga senyales ng matinding pagkawala ng dugo, gagamutan muna nila ito ng mga IV fluid, pagsasali ng dugo, at suporta sa oxygen kung kinakailangan. Ang mga hakbang na ito ay tinutukoy bilang resuscitation. Pagkatapos ng resuscitation, Kakailanganin ng iyong healthcare team na imbestigahan ang sanhi ng iyong kondisyon. Gusto nilang malaman kung kailan ka nagsimulang sumuka ng dugo, kung ano ang hitsura nito at kung nangyari na ba ito dati. Gusto nilang malaman kung mayroon kang iba pang sintomas. Makakakuha din sila ng isang detalyadong kasaysayan ng iyong paggamit ng gamot, kabilang ang aspirin, mga NSAID at mga pampanipis ng dugo. Upang mahanap ang pinagmulan ng pagdurugo at matiyak na ito ay tumigil, ang iyong pangkat ng pangangalagang pangkalusugan ay kailangang tumingin sa loob ng iyong upper gait track. Ang pinaka epektibong paraan upang gawin ito ay sa pamamagitan ng isang pagsusulit sa itaas na endoskopi. Ang isang endoskopi ay nagpapahintulot sa mga tagapagbigay ng pangangalagang pangkalusugan na makita ang loob ng iyong gait tract at itigil ang pagdurugo sa panahon ng pagsusulit, magkakaroon ka ng gamot para makapagpahinga at makapagpapatahimik sa iyo. Ipapasa ng iyong tagapagbigay ng pangangalagang pangkalusugan ng endoscope, isang may ilaw na kamera sa isang mahaba at manipis na tubo, sa iyong lalamunan at sa iyong duodinom. Kapag nahanap nila ang pinagmulan ng pagdurugo, maaari nilang ipasa ang mga medikal na tool sa pamamagitan ng tubo upang masil ang sugat. Ang susunod na mangyayari ay depende sa kung ano ang natutunan ng iyong healthcare provider mula sa pagsusulit. Maaring kailanganin nilang kumuha ng sample ng tissue mula sa endoscope para pag-aralan sa lab biopsy. Karamihan sa mga sanhi ng pagdurugo sa itaas na gi ay epektibong ginagamot ng gamot. Ang ilang mga kaso ng matinding pagdurugo sa itaas na gi ay maaring mga ilangan ng operasyon upang ayusin. life in a world that keeps changing think that it's progress you're making copy and paste pretty faces all the time pictures so perfect we play through only because you set up the angle web that you we've got is tangled caught in what's before our eyes show off your fantasy reality